Karon paron. Asa man imong gusto mangiran. Lamni kay ng Blue Ribbon kay daghan kay kung kontra. Oh. Panglandaw ni mo attorney sa hustisya o rule of law sa Pilipinas sa kasamtangan. Asos kamubo ra kayo. Score of 1 to 10. I'm not talking about the judiciary, pero yung rule of law sa that executive and etc. Is one in terms of compliance, mabara kayo. 6 ra out of 10. Taas na kayo ng 6. Tanawa ra ko ng rule of law. Sudlon nimo ang Senado. Nya, na long firearms tanan mga NBI. Inside the okay sa gate raman sila pero may kali. NBI ga say may automatic rifle sa gate ng sila nagkaroon ng nag-control sa gate ng Senado. Tapos takutin nila yung senador. Gigakod. Gigakod nila si Bato. Tako kayong tawana pero nagkalabali-bali ning yung Paningot. gipaningot taon. Tapos tanungin ni pa si Bato, ba't ka sir pumasok? Bakit yung di ba senador yan? Pumasok siya kung kailan niya gusto. Ngayon, kung pumasok siya to be the 13th vote para kay Alan Peter Cayetano, that's his right. Kay karon, as Silimanians would say, the shoe is on the other foot. Di ba? Inglesan, tagin na sila. Naman ta Siliman. Now, the shoe is on the other foot. Di ba? Nyaw-nyaw na po sila. Bato should surrender. Really? Kung ikaw anaon ka mo, surrender ka. Di dyan ko botoon mo. Kay, let him exhaust his remedies. Sinabi ko na yan, and even Bam Aquino agreed with what I said because I said it first. Bakit hindi na lang yan dito kasuhan si Bato o si Senator Bongo? Dire na lang na sila i-preso. Dire na lang na sila kihaon. They just sabi nyo the justice system is working. Sabi nyo there is rule of law. Di ba? Working pala Bakit doon nyo pa ipadala? Bam Aquino said the same thing. When Bam Aquino said the same thing, gigang up na siya ng mga akbayan, Risa Ontiveros, ambutin nyo kay presidente nyo si Risa Ontiveros, butin nyo, kung labot, tanong na lang kung kalamay. Mais.